Buhos na ang mga pasahero at pahabaan na ang pila sa Cebu South Bus Terminal nitong lungsod para gustong makahabol at makauwi sa kani-kanilang mga lugar ngayong Semana Santa. Dahil sa haba ng pila, nagpahayag na ng pagkayamot ang iilan sa mga ito matapos naabutan pa ng madaling araw sa pila mula pa kagabi o tinatayang nasa humigit kumulang sa 7 oras. May iilan din na hindi na inaalintana ang init at matagal na paghihintay sa pila at itinuturing na lamang itong isang sakripisyo ngayong Semana Santa. Sa naging panayam ng Star FM Cebu kay Police Corporal Danilo Rivas, sinabi nito na patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga biyahero sa terminal na nagnanais uuwi. Ayon pa kay Rivas, normal naman ang operasyon at wala naman silang mga naitatalang insidente. Dagdag pa nito na kung ikukumpara mula noong Lunes o unang araw ng kanilang deployment sa terminal, ay kahapon pa ang pinakamaraming buhos ng mga pasahero. Inaasahan naman na hihina na ang dami ng mga gusto pang hahabol sa biyahe sa pagsapit ng Biyernes Santo. Payo naman ito sa lahat ng mga biyahero na laging mag-ingat at hanggat maaari ay magdala lang ng maliit na bagahe upang hindi mahirapang bumiyahe. Pwede ma'am, kung maaari, magdala lang ng konti para hindi hindi masyadong, kasi kung magdadala ka ng marami, baka malimutan o baka makuha pa ng iba. So, mas mabuti rin yun lang kinakailangan yung dalhin nila. Mag-ingat lang sa kanilang biyahe, tapos ingatan ang mga dapat ingatan. Pray lang palagi para iwas sa disgrasya. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nagulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!